Kabayanikaan dasaya Bansan Pilipinas, even DILG, wala pa namang batas tungkol yan, kaya tuloy eleksyon no November 2 tatang tanagagik niya sakbay sa inventory nasara tayo kagamitan da barangay Tapiano no mambilang na salatan lara tayo pangingira siran barangay officials o lasay kapitan nasay SK at matintinuno so pangi-turnover na saray kagawaan ari-arian ng isang barangay. Aron nira na headline news da panamaglay na saya na programa narula so sakoy da saramay timmakas itana da detention cell na Sual Police Station. Yada Saraya Romnera headline news. Walay nalatin impormasyon niya nang gawa na operasyon simultaneous yempan na raid sa kabiyangan na saray NBI jadluyag na Pangasinan. Eda Sara tay babagan na ang gagawa na illegal gambling. Walay gabayuran ni pasabiran impormasyon balita. Actual about na panamaglay na text line tayo 0945-183-4352. Haratan sa brason basolang personalan. Walang lusot ang mga kontraktor dyan sa bayan ng Binmalay. Gawin ninyo ang nararapat kung hindi mablablacklist kayo dito. Hindi na kayo makapagkukontrata pa. Balikastan mismo na Mayor Pet Merera na Binmalay. Live team at dasaya Facebook. Search Labat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Nadya sa YouTube. Morning dasara may dumarangol tita na dabyek tao. Kamyamera Engineer Nixon yaman re-review. Saya programa tayo siyempre no may oras matla na panagpainawa salamat ko no. At nababalitaan nila yung nangyayari sa Pangasinan. Yan. At dito sa bansang Pilipinas. Nadalan kura susaray gasoline station at sayang kabuasan. Itan la may rollback Engineer Nixon. Bandag tayo 88-87. Kalawan na presyo premium tan na sayan leaded 119 so diesel tatang tanagagi. So limag sabmutla dasaya nagaw. Kaya may impalapag na Presidente Ferdinand Bongbong Marcos ay gagawin niya so saray kurang pianja duntan at natutugunan po yung pangangailangan ng most affected sector dito sa nangyayaring gera. Lapod saya yatagoy na presyo na saya produkto na petrolyo. So umpisa pa lang ito. At sana naman magtuloy-tuloy na kung talagang magkakasundo yung bansang Amerika at ang bansang Iran. Siyempre Israel kay batoy Amerika.
Yan na ligan ya manlilik na tayo noon tanya krisis sa tatang tanagagik sa gobyerno tayo. Dasaya panamaglay ng Presidente Ferdinand Bongbong Marcos. Tagmat untutunda ay manununot nasaramay nayarin iter ya tulong dasaray most affected sector tatang tanagagik. Kanya na aya etasakoy dasaramay dadayo untimat gaun tutundaya manununot. Kuyon sisingit tayo impeachment. Nanitan, impeachment. Sige pala. Taya impeachment at laban na dakinan na Vice President Sara Duterte. Dudungalantan na dasay Committee on Justice. Wala may insaklang ay petisyon sigupad sa Korte Suprema pairen kabuluyan so gagawin sa Kamara pero hindi sumangayon, hindi pumabor ngayon ng desisyon kaya Vice President Sara Duterte. Kanya natuloy sa panggawa na investigasyon na sa Committee on Justice no kasi wala sa may sufficient substansya yano atanya impeachment complaint at unsigapad Senado. Natan ituloy data natatang tanagagi. Natan may issue sa impeachment complaint laban na dakinan Vice President Sara Duterte. Talaga mata. Going back saya inlutsab na presyo na produkto na petrolyo. Anang nang tayo walay bahagyang ngiti. Ayan. Sa labi ng mga tsuper. Dahil siyempre balagmutan. So rin na unarom sa almunda tatang tanagagi. Limagsabi hanggang 20 pesos. Sige pa. May kwintahan tayo sampluran na litro, 20 litro sa nagaw. So nausarda di additional 400 pesos para sa may almunda. Di ba? Ganyan ila ko mo tuloy-tuloy tatang tanagagi. Pero may kayo. Kasi nga agaira mo. Mangituran na pungot dasarat ay gabaydan na nagawa nga sa tay pangakal na kamay panagawa na armas nuklear na bansan na Iran. Hindi po pwede kwanto tatang tanagagik katay control the Strait of Hormuz. Gabay na Iran mangalay tax ditan. Nararatan so maramay importante Iran na mantutungtungan dita na tatang tanagagik yaga pangituran na pungot na balang sinansakay. Sige, itasal tayo. Mantalong garing sa tanya tungtungan pangkarunan niya kwan kababiga tuloy-tuloy la. So ilaksab na presyo produkton petrolyo pati saray manunaniran sa saliwan pero walay apitungtungan tayo mat.
sa kaya negosyante. Yan tato so kalaruker. Batik na saya negosyo at atang tanagagik. Kanano panon so nayarin na ilalani na sitwasyon if ever aya aga makapampak na ni Ryan na bansa tatang tanagagik sa Estados Unidos kay bato Israel laban ng Iran. At mas lalo kung grabe sa sitwasyon pinablimiran dumarungaw. Kanyan na kapit kamay po tayo na magdasal. Saya kasalalay dya tatang tanagagik. May nagwagaw ya panagbilay panon daramay unuusil-usil kalamuray. Eda saya gasto sinagwagaw. Araya low income earner ayage. Yada saray runiran impormasyon na balita. Ay, kumusta kilaya barangay officials? Hehe. Wala raya manlikot Engineer Nixon na walay sa kaya kongresista. Ayang ipalapag na samay panggabay to yan na postpone sa eleksyon. Pero no saya tuputan mo. At sara may makatalos na sitwasyon. Wala lay pundo ya kasita parad satan sa eleksyon. Nagyulap ibabalian kwanda mo. Kanaliwang basta-basta mo. Ayay postpone iraratan. Ya kasitala. Puspundala. Puspundala mo. Nakaukulan dalamot so mangipasa amyendaan so nipasadalan na lay at atang tanagagik amyendaan datan wala mo so nayari na may sigap na petisyon kada sa Korte Suprema so mabayag lamot ya proseso kanya na tayo kupogip yo ya napuspon tuloy na po yan. Ngayon pa lang nagpapa-imbentaryo na ang DILG sa mga kagamitan ng barangay para matintinuno susamay pangi-turnover mambilang na salatan iratay abusado iran na kakapitanis sa sarayan kaplusan kailangan may ready la so pangi-turnover dasaray unsalat ya manuloy at say sikaran to uy nasukay tanda kasi may gagawaan na saray pigaran SK official sa say chairman da Lama kabatang ko hindi man daday SK chairman kulantoy pundo anapunda supundo nasay kalangwaran nitan natan na imbentaryo la. Tinanggastusan mo yung pundo, ang turay kagawa niya sa liw mo, araratan. Yan na saya DILG natan. Ay mampapa sikat mo ta si Secretary John Baker Remulla. Talagang kapani-paniwala, yun talagang dayuan mo muta. Dasaray nandurumaran na memorandum circular, ipapaksib tunatan sa kwanto may kumparik ya manginginom balot. Alam mo, kaya nagpapatupad ng mga ganyang memorandum circular para mapag-usapan kwanto may kinay, kwanto may kainuman to Engineer Nixon, baka may plano. Hey! Na tumakbo sa mataas na posisyon. Pero, sabi naman ng isa, gumagawa na nga ng kabutihan para sa ating lahat. Kung ano-ano yung inyong mga iniisip, kwanto mo.
Pero in fairness, talagang napaglabat, patuntun. Laratay nandutumbukan lara na memorandum circular, yung paksab na sa DILG, dasilong na sa liderato to niya as secretary na DILG, ay si Secretary John Vic Remulla. Nanunutan mo, Engineer Nixon, anti-EPAW. Laylatan pero binangon tulamat. May pangikakarga na kangaranan na saray politiko ya kairong dasaratay nandurman proyekto tadam kwarta. Laylatan pero binangon tulamat. Kapagkultura tayo kapaskil. Rana litrato na saray opisyalis katang tanagagit. Tantulamat pinasigundaan na nasayay memorandum circular nilara dasayay bawal so uninom dasaya karsada kina pinuntirya iray walad grassroots anto aramay man bibidyo okay maninuman maingal yang gada alas 10 laban. Era may topless. Akalaksab ya liber-liber. Pero Senator Mudan, Engineer Nixon, aray lalaki laban to Eta nagmali kontrobersyal may nanta mangkikiwal na siminto. Tuloy abash. Gaymot lamay ang implement na satan niya gangganan to Tang rule sama na, tamang kikiwal na siminto, asing singger mabong to, wala mo't supureba, wala may kwandalante, niya kiss to kiss basis mo't, taman kikiwal na siminto. Ang petang supanahon, kwanto may nanay to, ino ato bakyer dita na yoy. Di ba? Sa limo ito akin na mong no, wata niya kay standby, ya kalaksam, di mo. So, walay rason tumat, tatang tanagagi. Pero saya, kung tumat, nasara maangarang, tigang ka na. Akalaksab, okay na. Akalaksab, bande, akalaksab, manaya. Mandamat. Pero dapat wala ra may konsiderasyon mo. Non-viral tuloy. So, mas mangiter iraya may talagang tumpak o dino may talagang malilinaw ya panuntunan dasatay paning implementa, panag-implementa nasata niya memorandum circular na sa DILG. Pero nung mo may purpose talagang na dayuan mo siyempre ganayari tan kayo na ka-display dasaray dikidiking na karsada ya maninuman manistorya nakalaksod kayo to siga kayo disintimate na daisa. Karumanira na impormasyon na balita dapat na maglay na sayan programa naringalan kasumpulan na pigaran makanan pay mano malalapod saray manangantabay. Ang puta-putang irang balita. Huwag niyo akong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang irang sunata. Dami yung Son, ang puta-putang irang impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas, tantrangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit,
at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city and looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Popular sa balita! Taluran ka tao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. Nung ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na yaet malet, no problem. Construction of flood control, Legacy River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika! Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Judd Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito, Loboy, paborito, Lukaw, Paborito. Jet Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Limara minutos, kasumpalan alas 8 at kabasan. Good morning ni Hadsi kayo namin. Tuloy-tuloy na sa programa na Liknay Balay. Kolop kantabay ni amigo yo RJ Jimenez at your service always. Yada saray arum nira ni impormasyon na balita. Morning, dasaray dumarangel titan da Malingas Public Market. Yada say syudad na Dagupan, Makmaksil, so Radyo Datan. Thank you. Taray kabaluyan, ya talagan malaban ho ng patas, nagdinegosyo para po mabuhay. Marangal na trabaho. Yan. Yan na kumun na umbayng mat. Irarayay managsikot. Nakaban na balay. Ay,
Socialist. Kamaya palabas siya agaw, ha? Nakita ko sa FB page ni Mayor Belen Fernandez na talagang na nilibertura ay managlako. Tapiano i-monitor. So, galaw na presyo na saray sa saliwan. Yan. Yan na siguro tugma at naayon sa tamang presyo yung pong mga pangunahing pangangailangan ng ating mga kababayan. Dapat ganun po. Yung mga nasa LGU, ano po? Para maiwasan na may magsamantala. Ngayong sitwasyon ng ating bansa, ano po? Dasaray runiran na impormasyon na balita. Good morning, Dasaray dumarangal titan. Balay na Labrador. Da balay na Aswal, Pangasinan. Diyan sa Cabalitian Island. Yan. Lagi silang nakikinig. Diyan sa public market ng Lingayen. Good morning. Oy, speaking of Lingayen, Agni Asumpal. Sa may pangibubunog da until now, nasa may 40 million pesos. Ayuda para da sa ramay asalanta na bagyon Yuan. Bayag laman na, pero lante. Daiset man, so manpower na sa MSWDO. Kanya na i-schedule damit. So, pangiter na satan niya ayuda. Until now, kwangko, di mada barangay mi. Siguro, ta barangay nun mayora o utit kila, kwantumot siguro. Pero, alagaryo, talaga na iter damit dan. Igaralaran na barangay so asumpal. Empalabo susatan niya ayuda ya agka mapapasana all dahil talagang lahat ng pamilya nakatanggap ng ayuda amounting to ewan ko kung 1,000 yung pinakamababa pambili din yan ng bigas ng kagamitan sa bahay. Lalo na ngayon na nagsitaasan, pati LPG, Engineer Nixon, 1,450, kaya dati 800, yag ni sigurado, amanot talaga na duga at karga. Kung may katungtong ko, paano dagam, may kapaldwa, kwanto, nasubok. Ano say pakakaupot na gasol mo at sabin to'y taloy bulan o duay bulan, sakay bulan, insan na kakapal duay bulan, o di walay saol to, anto sana ito yung mga tutukan, yung mga concerned agencies like DTI, para sa ganun masiguro ng mga consumer, mahal na nga kulang pa sa kilo, bay. Lalong madidihado itong ating mga consumer, Okay, good morning sa mga taga dyan sa Lingayen. Mahal kayo ni Mayor Iday, kaya nilapag na niya. Good morning, Mat. Dasaray dumarangal tita na balay na San Fabian, Pangasinan. Yung pong mga mangingisda natin, ramay unsisigay kalamur.
Bigyan nyo din sila ng ayuda na gasolina. Ani kararamput mutla so nanaerda rawilalanti so pan sisigayanda mataula resira insan na mablinita yung sa rendang gasolina. O sige. Pati daw itong mga mangingisda po natin, pati na itong mga sasakyang pangdagat, dapat daw nabigyan din ng ayuda. Pero hindi solusyon pala yung ayuda, Engineer Nixon. Mayroong isang congressman ang talagang nagpipilit na ang taasan ay ang sweldo ng ating mga manggagawang Pilipino. Dahil yung ayuda niya pangsamantala lang. Pero pagka tinaasan mo yung sweldo, talagang makakaya nila ang hamon sa buhay. Quantum kuninta dala Pero aratan niya kanya tagay na sa minimum wage. Mahirap, may pasa. Kaya nasaan yung ating mga economic leaders, sabi nila. Na sana sumuporta sa mga panukalang pagbibigay ng dagdag sahod sa ating mga manggagawang Pilipino. At may kiyan na matalisiw ya congressman ling walang kumay nga ranto dayawang kuman labat lante sa may kuang kukaruman babalansyado da kasi pagka dinagdagan daw ng malaki yung sweldo ng mga manggagawang Pilipino baka maraming pabrika naman ang magsarado at malugi. Ayan. Sa iba pang balita, may natanggap tayong ulat na nagsagawa ng simultaneous na operasyon itong NBI doon sa mga nag-illegal gambling dito sa lalawigan ng Pangasinan. At ayon sa ating nakuhang impormasyon, talagang ginawa yung pangre-raid sa mga nagbubukis sa iba't ibang bayan dito sa ating lalawigang Pangasinan. At marami ho silang mga nahuli na mga sinasabing nagbubukis yan. Yan na yung sinasabi natin, Engineer Nixon, na ang nagiging kawawa dito yung mga kabo pag nahuli, naghanap buhay para sa pamilya. Pero pag nahuli, ayan, pwedeng makulong. At hindi lang ho yung mga kabo ang apektado dito na nag-re-remit ng kanilang mga kubransa sa STL sa mga bukis na hindi allowed ng PCSO. Hindi lang ho sila ang apektado dito, pati na rin yung mga mananaya na kay hirap nang tumama o kaya manalo tapos yung taya pinasok pa sa illegal na bukis. Paano pag tumama? Wala kayong habol. Kaya sana doon na kayo tumangkilik sa legal na nagpapataya ng small town lottery dito sa lalawigan ng Pangasinan. Dahil ang nabigyan ng prangkisa ay ang Grand 88 Gaming Corporation. Pero ito ngayon nagsagawa ng simultaneous na panghuli ang NBI at marami hong mga nahuli. Magiging kawawa kayo, niligal na nga. Ba't pa kayo dyan nagpupunta sa illegal na bulahan? Yun ang magiging kawawa kayo.
Yada Sara Romnira na impormasyon na balita. Yung nag-react sa atin kahapon at may sinusumbong patungkol sa isang matakbong kapitan daw na kaibigan niya na may death threat. No ba yan? Ang aga-aga, ba't may death threat? Sabi ko naman na kung nakikinig ka ngayon, kahapon ko lang nabasa after our program, pakibigay yung buong detalye kung nagpa-blatter na nga ba. At para mabanggit natin dito, kung nakikinig ka man ngayon, pakibigay yung buong detalye. Ano ba yan? Ang aga-aga. Kaya tinatakot lang para hindi na lumarga, Pero kung talagang buo ang iyong desisyon at talagang gusto ka ng taong bayan, dapat harangan ka man ng sibat, sabi nila Engineer Nixon. Pagpatuloy mo yan. Dahil pagka gumagawa ka ng kabutihan, mayroon at mayroong magtatanggol sa'yo. Yan. Ang aga-aga Kasi syempre nyara na panahon niya nasing tulad natin tulay bulan Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, Setyembre, Oktubre pitoy bulan. Pitoy bulan lay alagaran. Eleksyon la. Yan na barangay iskitan barangay election. Yan siguro wala laray untan. Yaran na babalitan. Sige. Detalye mo. Morning kay Madam Emma Lipio ng Barangay Basing. Kay Manong Ben, good morning. Kay Maribik M ng New York. Good morning Maribik, how are you? Levi's. Kasi Maribik ay mahilig yan sa Levi's. Ay Councilor Andong Ferrer ng Binmalay, good morning. Yung makamasang konsehal, Councilor ng Binmalay, good morning. Baka nagmamasa ng tinapay kaya makamasa. Hindi naman. Dahil siya ay talagang down to earth. Sa mga taga-barangay Lungos, Calasiao, Pangasinan, good morning. Isa ring makamasang konsehal dyan sa Councilor ng Calasiao, si Councilor Elias Villanueva. Wow, kuwam mo pa. Ating mga kanayon dyan sa Barangay Dinalawan at Barangay Ambutol, Calasiao, Pangasinan, good morning. Kaya Kap Will Soriano, talagang napakasipag mo Kap Will Soriano. Nakita ko na naman kahapon, mayroon siyang sinamahan na isang kabarangay na para humingi ng financial assistance tungkol naman sa pagpapagamot ng kanyang tatay. Mairap, sumansakit, atapot ko may tambal, susilis kailay bili. Yan watchful kayo, tsaratay kakano nyo, be careful. Amin niya sakit, kaya liliknan tayo, talagang nanaalata na sa food intake tayo. Paano mahilig kayo sa processed food? Ay nakaw. Nasa uli ang pagsisisi. Makmaksil kayo ng tamanaya. Medyo nadidiral-diral lara may internal organ should tanay. Lola kidney, nakaw. Kaya ingat-ingat. Disiplina sana tayo sa pagkain. Aliwan inggaban-gaban, aliwan lapud wala darapan nyo. At bahala na bukas. Sa Ikondara Marom Engineer Nixon. Andi Bale, tawalay maintenance. Sige.
mahirap magkasakit. Meron namang naobserbahan tayo na may sakit naman yung kanyang kapamilya. Ang problema, yun naman pong pambayad sa ospital. Tapos gusto na nilang ilabas, ayaw palabasin ng ospital. Oy, panunot sa mga pribadong ospital po natin, mayroon ho tayong batas dyan na mo nayarin na i-hold tayo pasyente. Kaya lang, siyempre, yung kapamilya, dapat may promissory note. Yun po. Mayroon hong batas dyan na sumasakop na hindi po pwede na hindi release yung pasyente kung kulang yung pambayad yan. Pero buti na lang at mayroon isang tayong kasama sa propesyon na may koneksyon sa isang party list yan na pwedeng magbigay ng guarantee letter, kaya nakatulong din. Meron pala yun, Jenner Nixon. Sa mga ospital may guarantee letter na pwedeng mabawasan yung hospital bill ng mga 30,000, malaking bagay na yan, 20,000. Kaya mabuhay ka, katropa. At marami kang natutulungan yan. Alam mo, minsan yung sa pagtulong nakakagaan ng damdamin, ano? Yung makita mo yung isang kailanto ang gagaway remedyo piano natulungan si inarutod bilay makapanbilay ni Andukoy. Yan tayo pa kapag hospital ng pinag-uusapan, ang unang pumapasok sa isip yung hospital bill, malabat lang, maingungot ka lang. Pero buti na lang ngayon at may mga ganyang mga pundo para makatulong sa ating mga kababayan. So, good morning, Kap Will Soriano na Barangay Papaguyan, Binmalay, Pangasinan. Yada Sara Romnera na impormasyon na balita. Tuloy-tuloy pa rin daw yung paghukay ng mga kukulang ebidensya laban sa mga nasasangkot sa flood control na may babagay na tabunan lan issue andine. Tuloy-tuloy yung mga pangakalap na saray ebidensya laban na dasara may kaplusan iran nakakulong iran sangkot. Dasay flood control fiasco tatang tanagagik. Kapiano naiter susay nagnap ay ustisya dasay sambayan ng Pilipino. Dasatay bilyon-bilyon ya tinakuda gilay panagbilay darayan to paluroy mo katay mainumayanda so mga bulsay milyon of pesos billion of pesos Pantalang marakul iran Pilipino, marakul iran kabaluyan, ngali ang gapoy kwarta dad bulsa tasay almunda gastusunda para dasay sanago ya pangkukulan unugip iran ununutan dalamet so almunda na buwas piano walamet so kananda samantalang wala rayan na Los Vinos iran na opisyalis ayan o tawag ganda so kwarta yung kargad malita basura ay sosilis. Kaya nasisingbat ko Engineer Nixon natagay sa alta presyon. Kaya tuloy-tuloy daw yan at hindi yan matatabunan ng issue patungkol sa pagtaas ng presyo ng gasolina. Yan. Good morning sa ating kumpare na si Hector. Good morning, Hector.
Dyan po sa bayan ng Bugalyon. Si Albert, good morning, kumusta ka na? Dyan sa barangay Pulong, kay Jorlen Garcia, na binibintahan ako ng tilapia. Saan galing yan, Jorlen? Pero si Mrs. nandun, Santa Barbara. Okay. Pulay malami oras sa tatang tanagagik kaya saya na programa na Likna ay Balay. Di malanjad Wulkwaya. Birthday Yonatan Kagawad Randal o Councilor Randal. Happy birthday Councilor Randal Bernal. Jad Aspeto Technical Engineer Nexon Dakal. Akalo kantabay amigo RJ Beremenes at your service always. Talaran ng sublaya programa. Programa na PEM, paninilbiyang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay. Naringalan nyo tanong tumbok lang tampol, kasumpala na pigaran makanan paymano, manalapod saray, manangantabay. Ang puta-putang Iran Balita. Huwag niyo kong subukan.